So good day guys, magre-replace nga pala rin ng Huawei GR3 2017 model. So re-replace natin yung battery. Ang problema nito is nagde-drain na siya ng pusa. What I mean is nagde-drain siya ng from 100 to 0. Napakabilis. In a couple of minutes lang. So drain na siya. Kaya hindi naman siya lumobo, hindi naman siya nagkaroon ng ganun na factor na tulad ng huling replace ko ng battery sa Huawei Nova 3i. Ang pinaka-problema nito is mismo yung battery nag-malfunction na. So kahit i-charge mo siya, drain, hindi na siya napupuno. Nabili nga pala yung battery sa Shopee. Ayan. Para may idea kayo ng mga gagamitin ko, panoorin nyo na lang yung video. T7000 na gagamitin kong adhesive. So alam ko halo to isang puti ito saka sa isang itim eh. So depende na lang to sa inyo. So simulan na natin magre-repair. Let's get it.
if you like this video, click like and subscribe. May mga excess pa dito. Yan, tatanggalin lang yan. So if you like this video, click like and subscribe. Yan. So yan, tapos na natin i-repair. Yan, buo na siya. Yan. 12 siya. Ano ba yung password? Nakalimutan ko yung password. Ayan. So yung battery usage niya yan, 100. So pag salpa ko sa kanya, 63% na yung battery niya. So kapag nagpapalit ako ng battery, napapansin ko lagi na siya may charge. So if you like this video, click like and subscribe. Okay na siya. I-test nyo lang yung mga components like yung touch niya, so test ko muna yung touch nito, display sounds, security. So mag-a-add ako ng fingerprint ID. Ayan, mag-a-add tayo ng fingerprint. So kasi yun lang ang nagalaw new fingerprint. So mag-enroll tayo ng isa pang new fingerprint. Ayan, makikita nyo gumagana siya, di ba? Ito lang naman ang magagalaw nyo ito lang magagalaw nyo, yung pinaka so ayan na, okay, enrolled na. So yun lang ang pinaka magagalaw yung pinaka cable nya, flex cable. So overall okay naman yung battery. Chinarge ko siya overnight, although pinatuyo kasi overnight yung mas maganda kasi overnight talaga ipatuyo yung mga ganitong pandikit. Either the two of this and English siya. Pasensya na. Kahit dun sa sa dalawa na yon, pwede yung i-overnight or pati mga ibang version ng adhesive. So mas maganda talaga overnight. May nagtatanong sa akin, pwede ba mahitiban? Alam ko kasi hindi pwede dahil iba yung yung pagkadikit niya, minsan nagiging permanent. Pwedeng sa susunod na magpalit kayo, hindi na matanggal yung mighty band. So dahil eto kasi nagiging rubberized to dumidikit, tapos nagiging rubberized siya. Unlike ng mighty band, nagiging solid state siya na plastic. So medyo sa alam ko kasi ito talaga yung for kahit dumikit siya sa mga flex cable, hindi siya sa mga components niya, yung ibang components niya, kahit dumikit siya doon, hindi siya magkakaroon ng problema. So if you like this video, click like and subscribe. Lalagyan ko na lang ng subtitle itong video na to, makikita nyo man. Like nyo yung page ko na DIY Pinas sa Facebook, like and follow. So if you like this video, click like and subscribe. Salamat sa mga supporter. Peace. Ingat sa COVID.